Si kami harapa ako Dadahin isawan ko Dat sampai kumata Ingas mo ako Hajay isyawat ko Sunan syus ampung Desikam kumai Dahin iahan to Ang tamat mo Lokasano'y kinaput nung Niya ayat ko Jay paunay ko Asas mo gawa'y sumakmon Sayam taan ko Nawin samakmuak mo Si kaminan ko Dahil sinma ko Welcome Si kam katarakian Denak inam amta Jad ay siya syum Denak pangipyalan Niya ay ako Kansyat si kam bunga Namhadjay iikuan ko Safay ko magbatan mo Asimangoy kinabakan na Tanay si asyal ko Namhadjay iikuan ko Dada food namnam ko Hadja kinabud nun ayat ko Si kato'y idastog ko Si kaminan ko Dahil sinma ko Si kam katarakian Janak inam amta Jad ay siya syum Janak pangipyalan Niya ay ako Kansyat si kambangan Si kaminan ko Dahil sinma ko Si kam kamaptengan Janak inam amta Jad ay siya syum Janak pangipyalan Niya ay ako Kansyat si kambangan Niya ay ako Kansyat si kambangan Alright, hello Ma'am Cynthia Suliman Montes, good PM sa ating lahat.